Good morning guys. Ito po ang daming spinach na hugasan ko. I-slicein ko pa ito para sa mesa. Ayan. So, start na po natin. Quiet coming. Hello. May signal guys. Ayan, dito na lang po kasi doon mahirap yung signal. Ayan. So, andito po ako. Sobrang layo, hindi ako makita. I will try my best. Sige, check na lang. At dito ako. Hello, good evening. Good evening po. Daming trabaho. Good evening guys. Bakit anong nangyari at maingay?
Kuha nga ako dito ng ano, ng Jaryo na lang. Dito nga lang po ako, ayan. Ganyan na lang. Na lang dito yung spinach ko. So, ayan. Puro stress na lang dito. Ayan. Lagay ko dito yung, naisip ko naman, bakit kasi nilagyan pa dito. Diyos ko mio. Puro pare-parehas silang inis dito. Well, ilagay ko po dito lahat yung mga spinach na ano. Nabayaran sila ng ano kanina. Sa akin ang bagsak nito. Kakainis talaga dito. Alam niyo guys, na-stress ako dito sa bundok. Talaga. Basta every year yan guys. Maraming kontrabida dito. Tutulungan ko lahat ng mga tao dito. Pero sa akin, walang tumutulong sa mga trabaho ko. Ayan. Dami. Linisin ko muna bago po ilagay hugasan ito. Kasi sila, ang gusto nila, linisin mo, slicein mo, pagkatapos, slicein mo bago mo hugasan. Iniwan nila ako dito pero akala nila wala akong trabaho. Marami akong trabaho dito, hindi ko patapos. Kaya bukas simangutan ko silang lahat. Hindi lahat ng araw ay pag hindi ka kasi nagsasalita, hindi nila malalaman na may dinaramdam ka sa kanila. Kung anong oras ako matatapos dito, ewan ko. Binigyan sila ng pera at ayun, nakuha na nila yung ano nila. Binigyan ng abogado, ngayon ibagsak sa akin. Ang dami-dami talaga. Hindi ako gigimaga bukas. Unfair kung minsan yung mga tao dito. Lagi na lang sinasabi ng sila. Ako, hindi ba ako rin napapagod? Diyos ko.
Lagay ko muna ito sa lababo para ano na, naibabad ko. Pag spinach kasi guys, marumi oh. Tingnan nyo itong mga ano ko oh. Dito pa oh, nandun pa. Ngayon, ginawa ko na lang, nilagyan ko na lang ng, kaysa nakatayo ako doon. Nilagyan ko ng newspaper itong ano, mesa. Para bagsak na lang ng bagsak. Yun mas maganda. Kasi mula umaga, naglinis na kami ng kusina, pinaliguan namin, pati banyo, ganun doon sa baba. Yung parang dirty kitchen nila, doon sila, doon nila gagamitin sa Miapolis. Tapos naglinis, pinahugasan sa amin yung mga upuan na naman. Tapos kami ng upuan, naglinis ako dito sa taas, sa bahay, ng mga banyo. Kasi nagpabisita kami kahapon. Na hanggang lunch na hanggang alas 7:30 na bago umuwi yung mga bisita. Ngayon kumuha ko ng mga romara, yung rosemary para ibilad ko. Hinihimay ko pa lang, andyan na yung ano, na tinatawag na ako sa baba para samahan yung asawa ng caretaker na maghugas nito. Mas maganda dito ko nalang hugasan ako ng maghiwa kaysa nandun ako sa bahay nila. Ito po ang buhay ko sa bundok, mga kapatid. Kaya nakakain na ako ng dinner ko. Bago kami makit sa bundok, nagbuhat-buhat pa kami ng mga wine. Ang dami, nilagay namin sa kotse. Tapos sinabi ng abogado din sa kasama ko, huwag ikaw magbuhat niyan. Siya ang magbuhat kasi siya ay malakas. See? Malakas daw ako kaya akong magbubuhat yung mas maraming wine. Ya haram. Diyos na lang ang bahala sa kanila. Good evening po sa lahat, guys. Marami talaga itong spinach. Oh. Puro mga puro lupa. Lagay ko na naman ito doon. Yan, guys.
Unahin ko munang hugasan itong isang supot. Tapos pag nahugasan ko na ito, saka ko na naman hugasan yung isang supot na naman. Kasi ito ay hihiwain ng maliliit. Ayan. Good evening guys. Kumusta po kayo? Ako nga dito sa bundok. Bundok. Ayan. Ayan. Dapat linisan muna bago hugasan. Para yung dumi, makita mo na yung dumi, alisin na. Para dire-diretso na yung paghugas. Tapos yung paghiwa. Ayan. Sa kanila kasi iba. Ang buhay ng Kristiyano. Masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano'y masayang tunay. Het. Masayang tunay. Masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano'y masayang tunay. Masayang tunay. Sorry. May lamok. Diba ako nakalagay ng katol? Ano ba naman ang mga ito? Yung mga lamok? Ang lamok. Ang trabaho ko ngayon. Iba yung may tip, pero ibang yung nagtatrabaho. Ayan guys, saan ka pa? Sana all. Sana all. Ito, ang buhay ko dito sa bundok. Ayan. Sobrang dumi kasi guys. Nakakati na yung lamunan ko.
Ganyan po guys, oh. Yan. Ito po yung unang supot po. Mayroon pa palang isa. Sa isang supot, mayroon pa doon. At iba lang yung isang supot pa na hindi pa nabuksan. Gusto ko nang matapos ito para wala nang chichiburitsi sa kanila. Yan guys. Sobrang dumi oh. Non-stop talaga. Masakit na yung ginti ko talaga. Kasi nung bumaba sila, kasama yung isang Pilipina. So ako lang mag-isa, pero umakyat ako sa taas, naghugas ako ng mga ginamit nila, nag-ayos ako ng mga kama nila. Ngayon, pinakain ko yung alaga ko na naman, tapos hinimay ko rin yung kinuha kong rosemary sa garden. Di pa ako tapos sa rosemary, tinawag na naman po ako para po dito. Yan. Yan. Dami ano guys, mayroon pa doon, marami pa. Sana yung feeling ng iba na pag may mga trabaho gano'n, tulungan, hindi eh. May mga selfish dito. Selfish sila. Ayan guys, marami upukunin yung supot na tinatapunan ko. So guys, meron pa dito, saka yung isang supot na doon. Okay naman to. Yan. Okay naman yun. Masarap po ang spinach. Ako mahilig ako sa spinach na ganito. Yung dining-ding lang ng spinach. Parang sisipunin ako guys kasi kaninang umaga. Ang lamig-lamig, inalis ko yung medyas ko. Tapos nagtago kami ng tubig dun sa kusino sa baba. At ako yung naglinis sa banyo. Pinaliguan ko po. Kaya medyo makati na yung lalamunan ko. Pasensya na po, sorry. Hindi ko sinasadya. Ayan. Ayan guys. Dami no? Dami. Alisin ko muna ito. Ulit. May samang supot dito guys, oh. Sana all, sana all. Diyos ko, min. Alam niyo kung anong expression ko dito, sana all. Kasi ako tinitignan ko yung mga maganda gaya nito. Inaalis ko na. Ayan. Nililinis ko muna bago ko
hugasan. Kasi pagkatapos kong hugasan, slice na. At ibigay ko na dun sa baba para tumigil na po sila. Ay, nagre-relax na ako. Nandito pa. Yan. Nandito na yung supot ko para hindi ako pabalik-balik, guys. Ayan. Good evening po, good evening. Kumusta na pong lahat? Medyo stress ako ngayon. Ay, naku, ang buhay ko dito. Ayan pong dumi-dumi, oh. Gagawa sana ako ng reaction videos para sa isang tao na isa siya sa popular sa buong mundo. Guys, huwag ko munang sasabihin, secret. Akala ko gagawa ko ng reaction video lang ngayon eh. Ito naman, tinambakan ako ng trabaho. Ay, nako. Oh my God. Yan. Peanuts. Ang masustansya. Si Papay the Sailor Man, mahilig siya sa spinach. Yan. Ito, ang dami. Ayan, ang daming ano na yung yelo na ang ano, dahon. Ayan, dito na hugasan. Hugasan ko ito mamaya. Nandun na yung ano, punong-puno na yung nasa lababo. Punong-puno na sa lababo, bago pa na. Ito po ang trabaho ko sa ngayon. Ayan guys. Sana all yung mga hindi walang trabaho na mga ganito. Dan yung unang isang supot.
Anuhin ko na lang, alisin ko para may sana na yung ano ko. Yan, ito yung ano, tapos bubos. Ito na naman yung isang supot. Hindi ko naman kailangan yung sulutin eh. Ganyan na lang. Kulang na 1 million ang bayad dito. Bayad dito. Ewan ko lang yung isa. Alam ko 2 million. Hindi pa yan. Alisin ko pa rin, ilagay ko muna itong mga ano, yung nalinis ko na, pero hindi pa nugatan. Bahala sila. Sabi ko kasi, hindi pa ho slicing. Sabi naman niya, slicing na daw. Di bahala siya pag nasira ito. Basta po, kung anong sinabi lang. Dahil ako ay stress na. Ayan guys. Ito po yung nalinis ko na. Itabi po natin. Ayan. At ito po yung basura ko para hindi maganda na ito na ano na nasisira na. Ayan. Muna ulit. Kasi ang spinach guys, madaling masira. Ang daling masira talaga. Just in case na pinili mo ngayon, tapos hindi mo inirep, ilagay mo lang sa labas at pag mainit, ay wala na nasira na kinabukasan. Ayan. Kahit nabutin ako dito ng alas 12, bahala na sila naman. Matagal po akong hindi nag-live kasi ang daming trabaho. Pag nasa Beirut po ako, ang dami kong trabaho. Nagtatrabaho pa ako sa amo ko kasi umuwi yung Pilipinan niya. Ay, naiwan siya doon kasama yung alaga ko. Kasi araw-araw naman ako doon pag nandun ako sa Beirut. Sana, yung mga ganun na may tinutulungan mga ano, pag ikaw naman, sana, ay tulungan ka rin sa trabaho mo. Pero wala eh, selfish sila eh. Makasarili na nga sila, hindi pa nila alam maglinis sa kanila. Guys. Ayan. Dahil sana ang gaganda niya. Para minsanan ko na lang hugasan. May dryer naman. May dryer kami. Para may dry ko siya. Dito rin ako hihiwa sa mesa. Yan. Kahapon po ay fiesta dito sa may simbahan. Bar Yohana. Ayan.
Tapos kanina may ano po, may procession po naman dito sa harap ng bahay. Ayan. Ayan. Ini-mini sini syokolata, tutuba, baluta, ayan. Yan yung kanta ko noon sa alaga ko yung maliit siya. French na kanta. Dito kasi guys, ang salita dito ay hindi lang Arabic. French. Mahirap pong bigkasin ang French eh. May silent pa yan. Pangulinaw, puso't kilingan, to'y masasubok, agay tasadyang, panalutan mo, tingka pagitatangan, noong malagip ka, puso't timabang araw, isiminyak talipat ang pinanginan, ulan sa kaya, lugar sa dinuman, ayaw magkagsagay, hinagan mo, tigas ang itan, noong malagip ka, puso't timabang araw, araw asabsabong. Yan, Ilocano song yan po. Ako po ay purong Ilocana po. From Pangasinan. Nawawala yung signal. Yan. Alisin ko para may space. Yan. Ayan. Kung hanggang hating gabi ako dito na lang ako hatang gabi. Kung hindi ko kayang iwain, bukas na lang, wala naman silang magagawa dahil ako naman ang nag-ano dito. Ayan. Upo na naman. Kakanta pa naman ako sa una kong live, bigla akong tinawag. Ayan. Buhay bundo. May ano po dito, summer class, kaya ang daming mga tao, mga bata, mga estudyante dyan sa katabi ng simbahan. Kaya ang iingay. Ang iingay. Peanuts po. Parang ginutom na naman ako. Kumain na ako kanina, nagkape. Ayan. Ako po dito, lagi akong nagkakape sa bundok. Laging nagkakape. At kumakain talaga ako kahit sa gabi. Hindi naman po ako nagpapaseksi, kaya gusto kong kumain. Ayun. Hindi gaya ng iba dyan. Ayun lang kumain. Kasi nagpapachikchi sila. Ako talaga hindi ako nagdadali. Pagod na ako sa trabaho kasi hindi pa ako makain. No way. Diba? Ako talaga sa umaga talaga kakain muna ako bago ako magtrabaho. Yung iba naman, nagtatrabaho na sila, hindi pa kumakain.
Tapos magre-reklamo sila na sila ay nagugutom, sila ay pagod. Basta ako, kakain muna bago ako magtrabaho sa umaga. Yun po talaga ang ugali ko. Bakit papabayaan ko ang sarili ko? At sabihin nila na mataba ako, at sabihin nila na matakaw ako, ay, bahala sila kung sila ay nagpapasiksi. Kung may pinagpapasiksihan sila, di magpasiksi sila, di ba? Mayroon akong alam, hindi nyo alam. Di ba? Ayan guys. Good evening again. Welcome to my YouTube channel. May 17 Ilopanat po, ang inyong lingkod. Pasensya na po at hindi ko makita yung isa kong cellphone kung ano nang nangyayari dito sa live na ito. Dahil po ang dumi ng kamay ko, ayan. Ayan guys. Kung makikita natin may yellow, alisin na lang natin. Ayan. Ayan. Malapit na isang supot na lang guys. Ayan. Ayan. Isa na lang po, isang bundle na lang. At ako ay matatapos na. Huhugasan ko na ito. Pag nahugasan ko at na-dry ko, dito rin sa mesa, i-slice ko. Kasi doon po ay madilim. At hindi ko makaabot itong cellphone ko doon, nawawala yung signal. Isa na lang. Isa na lang. Ayan. Alisin ulit natin ito guys. Ilagay natin sa supot. Uy. Nakulong na yung pera ni Dagoy. Dalawang supot po ito guys. Ngayon ito hindi na maganda itapon. Ayan. So guys, malinis na po ito. Ito na lang po lang. At start na kong maghugas. At palitan natin itong jaryo na nilagay ko dito sa mesa. Para pag ako ay mag-slice ay malinis. So upo muna ulit ako. Ayan. Oh. Itong kutsilyo ko na ito gustong-gusto ko guys. Kung akit ako sa bundok, dala-dala ko. Pagbaba ko sa berot, dala-dala ko rin. Parang hindi, yan lang ang gustong-gusto kong gamitin.
Ayan. Ito na lang po, oh. Maganda ang panahon dito sa bundok, guys. Malamig. Naka-medyas po ako. Hindi ako nag-sweater, mamaya na lang. Pag ako ay mahiga na. Titignan ko kung kailangan kong mag-sweater. Pag nasa loob ng room na kasi ay sarado na. May lamok yata na kumagat sa ano. Ito, oh. Ayan, kunti na lang. May kumagat talaga sa akin. Marami kong lamok dito, guys, sa bundok. Kaya ako ay naglalagay ng katon. Kasi kung yung back na nilalagay sa electric, eh maya-maya ay wala ng kuryente. So, useless din. Ganito. Tignan nyo, sobrang ano, dumi. Ayan. Malapit na, malapit na. Ito na lang, oh. Ito na lang. Ayan. May mag-umpisa na po akong maghugas. And then, mag-dry. And then, hiwa na. Ayan. Basta spinach, marumi talaga, oh. Ayan, tapos na po dito na linisin. Linis lang po yun, ah. Ito po yung naalis ko na ano niya. Ngayon kasi ayan, itong newspaper ay marami. Hugasan ko muna yung first batch. And then my second batch. And then, ayan kasi ito lahat. Oh, pero nandun na sa lababo pa yung iba. Ito po yung supot. Ito po yung kutsilyo ko.
alisin po natin ito, palitan po natin ng malinis newspaper. Ito yung dumi. Ayan. Punasan lang po natin. At lagyan ulit ng newspaper na malinis. Para pag nag-slice ako, ay dito. Kasi dito maluwanag. Ayan. Ito mamaya yung ilagay natin newspaper. Ngayon, ganito pong gagawin ko para makita po ninyo akong naghuhugas. Ayan guys. Kasi po, ay malalim. Mamaya dito po nalaman ilagay yung ano. Kasi mababasa yung tiyan ko. Sumakit ang tiyan ko kahapon dahil basang-basa ako. Ang dami kong hinugasan. Nagbisita kaming 8 na. Abot ng gabi 7:30 na sila umuwi. So, samahan niyo ako guys. Ako ay maghuhugas. Hugas-hugas na po. Ayan, hatiin po natin dahil marami po. Ayan.
Hindi ka karban? Eh, Oh. Hello! Good evening po. Dami kong trabaho. Dami po.
La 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 la. Tirararararara. Di pa tapos ang trabaho. Di ko na i-slicein yun. Bukas na lang. Kasi ng likod ko may mga lamok na kumagat. Ayan, di pa tapos. Ayan, guys. Ilang beses ko lang inugasan. Marami pa rin.
Doon na lang po ako sa loob, guys. Kasi, ano, alas 10:30 na po dito. Doon na lang po ako sa loob. Ayan, guys. Dito po ang kwarto namin. Ito po ang kwarto. Ayan. Ganyan muna. Ay. Ayan, guys. Dito na ako sa... Ay, karonto. Huwag ka na mo tumba. Hop. Ano, ayaw talaga itong tubig na ito. Ito kaya. Ayan. Dito na ako sa kwarto, guys. Iniwan ko na yung spinach bukas ko na inito doon. Kala mo naman kung sino yung mag-utos sa akin na ano daw, ang dami-dami, hindi ko kaya at gusto ko rin magpahinga dahil pagod na pagod po ako ngayong araw. Kahit na anong sabihin na nila, basta ako ayoko na. In-stop ko na talaga, nahugasan ko na. Dagal ko na lang bukas, iniwan ko doon para matuyo ng kaunti. Yung mga gamit ko dito na naman. Kukunin ko lang yung Skyflex kasi kakain muna ako ng Skyflex. Katabi ko na naman yung isang charger ko kasi ako ayoko yung ano, nagkakalat. Yung face mask ko kasi nag-face mask ako kanina, linis kami dun sa baba. Kasi maalikabok. Ilagay ko na naman dito sa isa kong bag. Yan. Ayoko kasi yung makalat-kalat na dito o doon. Ito naman yung charger ko dyan muna kasi baka malubat itong cellphone ko. Bakit kaya ito makat itong kamay ko? Baka may darating na grasya. Sana. Dahil kahit na nai-stress ako dito, guys. Kung may grasya, thank you Lord. Yung sweater ko pang tulog, pero marami ako dyan sweater. Yung pajama, pero ano ba yan? Yan, dito ako. Alisin ko yung medyas ko na. Ayan. Kasi nag-medyas ako malabing na kanina. Ay, naku, salapis sila. Maraming, Makati. Diyos ko yung labog siguro. Ayan. Kain muna ako ng Skyflex. Dito po ako maupo dito. Tapos, ito yung kumot ko. Kasi ayoko pang matulog. Maupo muna ako dito. Mamaya wala nang ilaw. Alas 12. Yeah. Kain po tayo ng Skyflex, guys. Habang nagdudot-dot. Ako mag-alas 12:30 na pala. Ay, hindi pala alas 10:30.
Good evening guys. Ito paano ko tayo Skype. Maya-maya matutugan rin ako. Mag-toothbrush, hindi pa ako nag-toothbrush, mag-pajama. Kain muna ako dito. Kasi nagkape na ako kanina, kumain ako ng kanin. Pero dahil may trabaho na naman ako, kaya ginulog na naman ako. Itong nakaraang araw talaga, mula ng 16 yata, 15. Doon na ako nag-ubisang busy ulit. Pero bago yun, yung mula nung May 8, doon nagsimula talaga na busy talaga ako hanggang sa ngayon. Umuwi yung kasama ko ng May 8, dumating siya ng June 9. Tapos dumating siya ng June 9, umalis naman yung isang Pilipina, ako na naman ang lilinis sa isa. Tapos may bundok pa kami. Ngayon kahapon, ang bisita namin ay sabi nila ay 7. Naging 8. Lunch po yun, pero lunch, naging dinner na. Hindi ba sila umuwi? Ibang Skype Flex line Pinas po. Bukas, di naman ako gigising ng maaga, kahit na late, okay lang naman. Pero nagpapabili kasi yung alaga ko ng manus, yung breakfast niya. Kain po tayo. Kain po tayo guys. Ng Skyflex.
Takaw ko ng Skyflex. Ano ko? Iniwan ko ng trabaho ko dun sa kusina. Baka mamaya hinahanap na ako ng asawa ng caretaker namin. Kasi nainis ako, siya ang may trabaho nun, ako ang tinawag ba. Siya ang binigyan ng tip, ako ang trabaho. So nainis ako kanina, pero okay na. Okay na ako. Nahugasan ko na. And then, nalinis ko na. Kasi sinabi niya sa akin kung gusto daw na linisin muna, ano ba, hiwain muna bago hugasan. Eh ako ang gusto ko, yung nililinis ko muna yung spinach. Tapos, di ba alisin natin yung mga ano, yung mga maruruming ano, yung bang parang nagdikit-dikit na. Ako mahilig akong linisin lahat-lahat kasi ng ano. Tapos pag nalinis ko na yun, hugasan ko muna. Then after that, i-dry ko dun sa ano ko. Sa, ano tawag dun? Yung dryer din ng para sa vegetable. Pagkatapos pag na-dry na, then hihiwain. Eh, ako may trabaho, yung kung anong gusto ko, siguro hintay na akong ibaba yun. Kasi nandun sila sa baba. Kinuha ko kasi ang dami. Dalawang supo na ganyan, oh. Dami. Excuse me. Kasi yung ano, Skyflex kasi, eh. Meron pa akong isa, oh. At mayroon din po akong White Rabbit. Kasi naka-ano na sa akin, naka-schedule na sa akin kasi wala nga akong kasama yung alaga ko lang, eh, nandun na sa loob. Kanina nawala siya. Ang gusto ko sana ay magsumba ko yung Zumba dance, kaya tinitignan ko kanina sa cellphone ko yung Zumba dance. And then, tinawag na akong mag-ano ng spin. Hindi ba naman trabaho yun, pero nag-isama lang ako dahil talaga sa araw na ito, pagod na pagod talaga ako. Mula umagang umaga, nandun na kami sa kusina sa baba. Kasi doon ang gagamitin nila sa party sa Miyerkules. Sa 60 na katao. So, pinaliguan namin ng kusina, ako naglinis sa CR, ganun. Mga refrigerator, kasi may dalawang refrigerator doon. Tapos doon, naglinis ulit kami, pinaghugas kami ng mga puting, yung mga plastic na upuan. Kasi, may mga maganda silang upuan, pero, binilang ko kanina ay 37 lang. Eh, may isa pa na ganung klase pero nasira yung sa gilid, so 37 lang. So sabi nila na hugasan daw namin yung mga upuan. So nahugasan, hindi din sana sa amin talaga yun. Ito namang abogado, kami hindi pala si Barbie pala, ang nagsabi sa amin na hugasan namin. Eh may mga lalaki dyan, mga trabahador dyan, nag-ano, dapat sila na lang kasi sila ang nasa garden. Dito guys kasi kung minsan nainis din ako, eh. Parang mahal na mahal nila yung caretaker ng yung abogado. Mahal na mahal niya ang caretaker, eh. Kasi ang ugali ng caretaker dito, pag alam na niya yung oras na darating yung abogado, doon lang po siya mag-umpisang yung maggalaw-galaw dito. So akala nila, siya ay pagod na pagod. Ako naman kasi, ang style ko, kahit walang nakakita sa akin, ay nag-start na ako ng work ko. Gusto ko pagising ko sa umaga,
Di mag-start na ako sa pakainin ko yung alaga ko. Then mapakain ko yung alaga ko, then ako naman ang kain, magkape ako. Pagkatapos ko, maglinis na ako. Parang pag matapos ko na yung yung paglilinis, edi tapos na at least. Pag matapos na ako rin maligo, pwede ka nang maupo. Hindi yung hindi ka pa mag-start ng work mo, naghintay ka pa ng yung bang may darating para makita yung trabaho mo. Hindi ako ganon. Hindi ako ganon. Mas gusto ko pang magtrabaho muna. Kahit tapusin ko mga trabaho ko, kahit na hindi nila nakita na nag-work ako. Ganon talaga ako. Nagtatrabaho ko kahit hindi nila ako nakikita. Kasi kung tapos na ako lahat ng trabaho ko, sa kusina naman ako magluluto. Yung iba kasi, ang ginagawa nila habang tulog yung amo o kaya wala yung amo, nauupo lang po sila. Nauupo lang po sila talaga. Minsan nag-YouTube. Inuuna pa yung yung mga panonood niya sa YouTube o kahit na yung mga niya, mga nag-music. Ako, sila, hindi nila tinitignan yung dapat nilang tingnan na trabaho. So pag nakita naman ng amo, ako naman ang bagsak nun. Kaya kung minsan talaga, ipabras sa akin yung mga upan dyan sa baba na hindi ko naman sakop yun. Ang sakop ko, dito lang ang sakop ko. Dito sila nung kumakain, gano'n. Pagkatapos ako pang maglinis ito, wala akong problema. Pero yung iba, yung talaga nainis ako. Hindi ako nagpapagitang-gilas sa mga amo eh. Ako nag-work ako talaga. Gusto kong matapos ang mga trabaho ko. Lahat ng mga hanwas ng mga cover ng mga upuan sa akin ibinabato. Yung kailan ng isang araw, nagbubuhat kami ng mga wine, dinadala namin po sa sa kotse ng abogado. Then yung kasama ko, kumukuha rin siya ng yung mga nakakarton na wine, yung nakasupo doon. Sabi ba ng abogado, ay huwag ikaw ang magbuhat niyan. Siya, ako daw, dahil daw ako mas malakas kaysa kanya. Di ba unfair yun? Mas matanda ako. Mas bata yun. Pero ako ang pinagbubuhat ng mas mabigat. So, tignan nyo guys, hindi lang ako umiimik hinahayaan ko na lang. Minsan, may magandang mood, minsan, pag mga ganun, parang, bakit? Tinatanong ko sa sarili ko ba, bakit kaya? Anong meron ako na wala sila? Lagi na lang ako. Pag mayroon silang kailangan na, may mga tanungin pag nandun ako sabihin, ako lagi. Sabi ko, bakit ako? May mga bunganga naman sila. May mga paa naman silang maglakad. Pag nandun ako sa Beirut, ako nagdadala talaga ng pagkain ng matanda, hindi ko nahihintay na sabihin sa akin. Ako maglalakad ng malayo. Sa gitna ng araw talaga, pawis na pawis talaga ako. Kasi ayoko nang hintayin pa na, puntahan mo, magbigay ka ng pagkain doon. Pag ako nakaluto na, at may mga leftover pa, yun, idadagtog ko sa bago kong luto na, magbibigay din ako doon sa tinutulungan nila. Naglalakad talaga ako, nakasombrero sa kalsada. Pag nakikita nga ako ng kaibigan ko, nandiyan ka na naman sa kalsada. So, talagang ang mga kaibigan ko, nakikita nila ako doon sa Beirut na ganun-ganun sa mga pinupuntahan. Kung meron silang kailangan, tanungin mo kung magkano mga babayaran sa notary, tanungin mo kung magkano babayaran sa mga translation. Tignan nyo. Pero okay lang. Ako naman nasasabi ko lang kasi wala namang pwedeng pagsabihan talaga. Kanina nga yung una kong live, kakanta po sana ako kasi ang saya ko kasi ako lang dito.
Yun pala, hindi na ako tuloy na kumanta ako. Naghahanap pa naman ako ng kakantahin ko na kanina sa cellphone ko. Titignan ko ngayong mic ko kung pwede. Wait lang po guys, kukunin ko lang yung microphone. Kung may microphone ako kasi dito eh. Pero wala pang 2 hours. The Bluetooth device is ready to pair. Ako naman ang ingay nito. Hello, Baptist. Hello. Hello. Good evening, everyone. Good evening, everyone. Hello. Hello. Talaga para akong sila ng udo dito. Kakanta nga ako para mabulabog ang mga tao dito sa bundok. Bluetooth muna. Ayan. Ako kasi mahilig akong kumanta, mahilig akong sumayaw. Dati na kasi. No. Ayan. Bluetooth. Hello, mic test. Hello. Hello. Ba, hindi ko maano to. Yung isa kong ayaw ko mag-isama. Bluetooth, ito kaya? Ito siguro. Hindi pa nag-connect. Anong pangalan nito? Ito siguro. Ito. Okay na. The Bluetooth
Bluetooth device is connected successfully. Hello, hello, hello. Mic test. Hello. Ayan. Tingnan ko kung pwedeng kumanta. At mabubulabog ang mga tao dito. Ito. Kakanta tayo. Kahit isa lang. Iwan ko kung kaya ka to. Titignan ko kung kaya ko to. Good evening, everyone. The tempting you, look all over your face. I'd rather you want just set all my feelings free. I know that you can, so come in my mind. Tonight I want to be just another woman in love, a kid out of school, far out of control, just another fool. You touch me and I feel the rain going, and I can't wait to feel you touching me again. With you I'm just another woman, just another woman in love. Just another woman in love, fell off school, a fire out of control. Just another fool. You touch me and I'm weak, fever in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. Thank you, thank you. Ay, nagkakatawa. Wala akong magawa. So, sana sila maganda to. Pero I don't know. Tignan ko lang kung kaya ko. Ano to? No. I don't know this. Sorry. Ito ang gusto ko. Pasensya na kayo sa boses ko. Kahit wala akong audience, okay lang po.
Thank you, thank you, thank you. Thank you po, thank you. Pasensya na po sa boses ko. Magpapatayin ko na po ito. Yan. Line in. Pasensya na po kayo sa boses ko. Try ko lang po yung microphone. Mahirap kasi akong kumanta, mahirap akong sumayaw, magsumba, mga ganun po. Ayan. Pag 6 ay 2 hours na, ayun, i-stop ko na po. Pasensya na po kayo sa aking boses, kasi hindi maganda talaga ang boses ko. Pero mahilig po ako talaga akong kumanta. Kahit wala sa tono. Ayan, ilang na lang po, ilang minutes na lang po para magbabay na po. Mahina po yung signal dito sa bundok. Sugo-sugo-sugo tayo. Ayan o. Ginawa ko yan. Ayan po. Yan. 3 weeks ago. Ayan, 23 hours ago. Ayan, ito po yung mga sumba. Hindi po ako nakapag-sumba, pero marami po dito, mga videos na yung mga sumba namin na hindi ko pa na-upload. Kasi bawat sumba po namin, minsan po may 5 videos or minsan din 6 po. So, araw-araw lang po akong nag-pre-premiere. So, marami pa pong standby dito. Kaya tinitingnan ko lang po kasi, ito. Marami po ako. Pag premiere ko kasi kadalasan talaga, wala po ako sa premiere ko.
itim. Meron akong ano dito, mga videos pa sa ano, sa cellphone ko. Gusto ko alisin na yung mga short na ano, mga videos na in-upload ko na kanina sa Facebook ko, saka sa Facebook page, at saka sa short videos dito po sa YouTube. So yung mga ano dito ay aalisin ko na. Pero mayroon lang akong i-edit kasi na hindi ko pwedeng i-delete ito. Ito po ay kahit na walang views ito, kahit na konti lang, basta ma-i-upload ko po ito. Kasi para may remembrance din ako. Ayaw kong i-delete na ano. Ito marami kong i-delete ito. Mayroon pa akong hindi na-upload pala. Meron lang akong papakita sa inyo. Ito, mga video. Nakakatawa ito. Asan na? Ito po sa TikTok. Para kaming nakakatawa yung mga TikTok namin. Sana hindi ako mag-copyright. Pero hindi naman yata nagka-copyright yun. Ewan ko lang. Pero nakaano na sa ano, sa short videos sa YT na ito. Ayan, pero sa gitna lang yung ang nakuha yung ako sa kaya yung kaibigan ko. Yung nasa gilid hindi mo nakuha. Ito lang nasa gitna, kaming dalawa lang ng ano. So salamat ulit guys. Salamat ulit sa inyong lahat. Yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please, pa-support naman po. May 17 Ilocana po. Meron po akong gagawin kasi na reaction videos, pero hindi ko pa na-edit sa dami ng trabaho ko. At sana magustuhan nyo yung first na reaction video ko. I hope na ano, next week, pag nandito na ako at kami lang ng alaga ko, pwede na akong mag-edit. Secret muna yung ano kung sino yung i-reaction ko kasi ayoko i-reaction yung mga kalingap kasi ayoko. Nahiya ako. Kasi nakausap ko yung taong to na ano, na sinabi ko kung pwede ko siyang i-reaction. Sabi naman niya, oo po. So sana kaya ko rin mag-reaction. Pero ayoko sa kalingap mag-reaction talaga. So sis G and sis Percy, kayo na lang ba? Kayong dalawa na lang ang bahala doon sa mga ano, reaction nyo sa ano. Kasi kayo magagaling kayong reactionist na. So hanggang dito na lang po guys. Please naman po, pakishare po yung mga videos ko para marami pong makanood. At ito po naman po ay para sa charity. Sumba lang po kasi ang content ko sa ngayon. Pero may mga pagluluto, may mga adventures dito naman sa bundok. Kasi ako ay nag-umpisa dito sa bundok. So, last year po, nandito kami sa bundok. Dito ako nag-umpisang mag-vlog. So, hanggang dito na lang po. Good night sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong suporta. Good night. Bye. I love you all. Teka. Ayan. Pagod po ako. Pero okay lang po. So, thank you po sa inyong support. Thank you po. Thank you po.